Meron tayong maliit na welding inverter dito sa mesa natin ngayon. Brand nito MMA 300, model brand Makita, model MMA 300. Pero ito yung kabuuan ng laman niya. Dalawang output, tig-isang IGBT at saka microcontroller yung gamit. Yan. Ang brand is part. Ang name ng parts na ginamit ay Spin. Okay. Bali, galing nga sa ibang shop to at dinala sa atin. At ito yung dala ng may-ari. Yan, nakita niyo naman. Sabog talaga yung na bridge type diode natin. Pero bago to, ang nangyari daw dito is nagpalit yung may-ari niyan. Pinabili siya ng ito, yung IGBT. Tapos nung pagkabili, nilagay nung technician at saka tinesting dun sa shop. Nung pag-testing, pumutok ulit. Ito yung nasira. Yung una, IGBT din. Tapos, nagpalit sila ng IGBT. Nung pangalawa, ginalaw na kasi to. Yan. Nakatanggal na yan. Ginalaw na rin yung IGBT. Nagpalit na rin sila dyan. Tapos, yun. Biglang pumutok yung welding inverter. Pati yung sa tindahan, nag-trip off yung breaker. Ano lang dito is walang masyadong availability yung yung parts na yan sa ngayon. Pati yung power IC niyan wala pang availability. Pagka hindi nyo kasi inayos yung frequency nito, kahit na microcontroller yan, kahit na maganda yung pagka-program niya, nag-iiba pa rin yung signal yan papuntang IGBT mula dun sa dalawang dalawang IC MOSFET natin. Ang ginamit dito is 4606. Yan. Nagbabago pa rin yan kahit na microcontroller yan. At once nagbago yun at hindi nyo inayos, ito mangyayari. Yan. Masisira yung IGBT. At saka sa ganitong welding machine, walang walang relay. Kalimitan, pagka yung customer nagwe-welding dito at saka dumikit yung rod at matagal na nabunot o natanggal yung electrode dun sa ground, asahan nyo na may instances na masisira yung IGBT kasi current na papasok pagka nag-engage na yung output natin at saka ground. Once na magdikit yan, magkakaroon high ampere at madedetect ng system natin yan, iinit yung IGBT natin at saka output diode natin. Una muna si output diode, pero mas madaling masira si IGBT hanggat hindi nare-resolve yung shorted dito pagka hindi nalasang nasisira dito sa ganito. Maganda naman yan, microcontroller. Kaso nga lang sa lumalabas ngayon, yung microcontroller yung ginamit, tapos tig-isa lang din yung IGBT at saka kokonti lang din yung output diode. Okay sana kung medyo madami. Kung ako papipiliin, microcontroller ang gusto kong gamitin. Pero dun sana tibay sana na pagka-design. So, ang gawin natin dito, wala na yan. Tinanggal na dito. Tanggalin ko muna yung board. Tanggalin natin yung IGBT. Dalawa pati. Try nating i-troubleshoot to at anong naging problema nito. So yun lang muna. Bali ngayon natanggal na natin yung board. So testingin muna natin yung IGBT kung talagang shorted. Yan. Shorted talaga. Umabot ng 5 ohms. Pati yung main cap natin dito sigurado. Yan. Shorted din yan. 4 ohms na yan. Shorted talaga.
shorted yung mga IGBT. So tanggalin ko muna yung heatsink pati yung IGBT na. Testing ulit natin yung main cap. Nagpalit na tayo ng bridge type diode. Yan, okay tayo. Nakapalit na rin tayo. Tingnan natin kung mawawala ba yung shorted dito. Yan, wala. Tapos balik na rin natin. Yan, dapat ganyan, nawawala. So wala na. Yan, wala na tayong shorted. Ngayon, pwede natin tong i-plug in. Tapos tingnan natin yung mga voltahe rito. Bali ngayon, try natin tong i-on kung anong problema nito at makita natin yung waveform para maka-decide tayo kung ano naging problema ng welding machine. So on ko yung yan, yung power dito. Tapos yung extension, saka na natin i-on. Yan na rin yung ano natin, oscilloscope. Nagpalit na rin tayo ng bridge rectifier. At na-test na rin natin kanina na wala ng shortage. So pwede na natin itong i-on. Sana hindi lang sira yung power IC para may power tayo. So on natin, yun lang. Ayun, meron tayong 31.2 peak to peak. Guys, okay. Bali, yan. Maganda yung ano niya. Walang naging problema rito sa mga parts ng IGBT. Talagang nadali lang siguro doon sa sinasabi ko na nagdikit siguro yung rod, matagal lang nabunot. Kaya yan. Kaya yan nasira yung IGBT. Tsaka ewan ko kung bakit nasira yung kinabit na bago. Hindi ko rin alam. Pero bago yan, bago tayo magkabit ng bagong IGBT, try ko muna hanapin yung signal dito para hindi tayo hindi tayo madadalian ng IGBT. Lilipat natin sa kabila. Bali yan. Tingnan natin. Ang kagandahan lang sa microcontroller pag on. On ko yung unit. Yan, pag on ko, matagal pa lalabas yung signal. Maganda naman yung signal. Kaso nga lang, patay tayo. Hindi, okay lang. Kasi 45 kHz lang yung ano natin. Yung sa taas umabot ng 100 kHz. Hindi dapat umabot ng 100. Yung sa baba, okay na yun. 45 kHz. Yan, 37 o 45. Okay na yan. So, check ko na lang to ng maigi. Wala naman masyadong naging problema sa welding na to bago tayo maglagay ng IGBT. Yun lang. Diagram yan. Sa mga bagong model ngayon na mga welding inverter na sobrang mura. Ito yan. Yan yung mga bagong labas ngayon na microcontroller na gamit. So yun lang, ilalagay ko lang yung IGBT dito tapos testing natin ulit. Bali ngayon ikabit na natin sa chassis yung board. Bali pwede na natin i-testing to na medyo matagal-tagal. Yan na yung itsura nya. Tapos nilagyan ko na rin ng insulated lahat ng major na parts para tumibay naman. Pero wala pa rin kasiguraduhan yan. Pagka dinikit ni customer yung rod ng medyo matagal, masisira pa rin yung IGBT. Para lang yan hindi masira basta-basta yung mga pyesa na yan. Bali ngayon, testing nating panda rin to. On natin.
So ayan. Tapos mamamatay yung OC. So okay na yan. Testing natin yung ilan yung supply. Meron tayong 59.2. O bali okay na. Doon na lang to is testing natin welding sa labas para matingnan natin kung makokontrol ba natin yung ampere. Bali testing na natin tong panda rin. Taasan natin ng 200. Ayan, okay naman. Balik naman tayo sa loob. Andito na ulit tayo sa loob. Na-assemble na natin yan. Lahat-lahat. Nakita nyo naman yung testing natin doon kanina. Nakokontrol naman natin yung ampere. Okay naman. Kaso nga lang, medyo mahina talaga yung welding na to. Is talagang nakaka-proper siya ng tunaw is nasa 200 amperes na. Pero yung nakalagay dito sa ano niya, details is yung 100% duty cycle niya is nasa 75 amperes lang. So malabo yung 75 amperes na matunaw masyado. Tapos yung 60% duty cycle niya is nasa 92 ampere. So yung sinagad natin, nabot natin sa 200 kanina, siguro nasa mga 40% na lang yung duty cycle nun. Kaya kung yung mga customer na talagang nagbabalak bumili ng mga ganitong mumurahing welding machine, kung ako po ang mag-a-advise sa inyo, huwag niyo pong bibilin masyado to kasi mas lalo kayong mapamamahal dito sa gastos. Mura nga lang, pagpalagay nating nasa 1.8 lang to, mga ganyang presyo, tapos pinaayos nyo, sira yung dalawang IGBT plus labor, so parang ganun din ang presyo, tapos masira ulit to, sumobra pa kayo sa gastos sa pagre-repair kaysa bumili kayo ng magagandang klase ng welding. Hanggang dito lang siguro yung video natin. Maraming salamat ulit. Kita-kita ulit tayo sa susunod na video. Hanggang sa muli, maraming salamat.